Pagpatuloy po natin itong mga kriteriya na sinabi ni Justice Carpio dito sa inilunsad na pagsasama-samang koalisyon, mga kaibigan. Ang mga aspirante dun sa platforms, pangatlo ito eh, nabanggit na natin yung ibang bahagi nito, dapat tayo maging well-informed sa mga plataforma na tutugon sa mga problema ng ating bansa. Ano ba yung problema ng bansa? Kailangan identified natin. Pangunahing problema natin ngayon, itong pakikipagsapakatan ng administrasyon ngayon sa ginagawa ng China. Imbes na ipagtanggol tayo, mga kaibigan, ang ipinagtatanggol yung ginagawa ng China. Anong klaseng gobyerno yan? Hindi ba yan eh, mga kaibigan, tahasang kataksilan sa konstitusyon at sa sambayan ng Pilipino, sa ating bansa, katraydoran yan, na maliwanag pa sa sikat ng araw. Oh, yan, pangunahing issue yan eh. Oh, yung corruption, di ba? Dapat maging maliwanag sa atin yung corruption. Rule of law. Hindi mangyayari yung corruption, yung mga yan sa China issue na yan, lips to lips sa China. Kung sinusunod ang rule of law. Ano ba ang rule of law? Abay, Pilipino ka eh. Ikaw ang gobyerno eh. Ikaw ang dapat nangunguna na nagtatanggol sa bansa mo. Eh hindi eh. Baliktad eh. Mga kaibigan eh. Oh. At maging maliwanag sa atin kung paano dapat ipinatutupad dito. Bagay, itong kriteriyang sinasabi dito, para ito sa mga pipiliing kandidato. Pero, dapat alam natin yun. Para hindi tayo maloko. Di ba? O, pang-apat, winnability. Siyempre, kailangan natin may panalo yung kandidato, di ba? May kakayahang manalo. Sabi, yun yung sinasabi natin eh, kailangan saleable yan eh. Madaling ibenta. Kumbaga sa produkto. Di ba? Oh, parang bakuna. Ba't ka bibili ng Sinovac? Di ba? Eh, alam mo, mababang uri yan. Di para ka nag-aaksayan ng pinambibili mo dyan at sinasapanganib mo pa, lalo na ang buhay ng mga mamamayan. Tamo si Sinas, nag-positive, na-inixyon na pala ng made in China ng bakuna rin yan. O hindi ba sinasabi natin, yan yung tinutukoy nating mga, sinasabi lang nila ngayon lang eh. Papano, nakakaramdam na sila eh, kasama nila yan ha. Nakakaramdam na sila. Maliwanag ang issue sa Palawan. Tandaan ninyo yan. Ha? Yung ginampan ng papel ng mga kababayan natin sa Palawan na bumoto ng no. Very clear. Yun ang dapat nating maging paninindigan. Mga kaibigan. Di ba bago pa yung election na yung sinasabi na natin? Ang magiging issue sa 2022, yung China invasion. Payag ka ba? Hindi payag. Yung pagboto mo parang plebisito ng yes or no. Ba't ka pipili nung kandidatong alam mong magpapatuloy doon sa pakikipagsabuatan sa China, sa Communist China, mga kaibigan?
The aspirant must have recall among the voting population, yung madaling, yung kilala. Yun ang ibig sabihin. Eh, wala natin yan. Ang sabi naman ng Malacanang, maaga pa raw na pag-usapan ng politika. Oh, kita mo, binabaliktad na naman nila. Para lumabas na ang namumulitika ito. Hindi. It's about time. Maigsi na ang panahon. Mula ngayon hanggang 2022. Mga kaibigan, para baliwalain pa natin. Nakita naman ninyo ang ginagawa nilang movements. Nagkakabit na ng mga poster nila. Ha? Pinatatakbo yung sarili. Wala namang clamor. Ha? Wala namang clamor eh. Walang public clamor. Ang merong public clamor yan, sina Vice President Lenny Robredo. Matagal na may clamor na tumakbo. Pero kahit na ganun, hindi niya inuuna yung pag-isipan yan. Bahala na kayo. Ayan, may isang grupo na hindi naman pwedeng sila lang lahat yan. Di ba? Oh, mga kaibigan. Pero ang importante, lahat ng mga pangalan binabanggit natin, lumalabas lahat eh. Antonio Carpio, kita ninyo? Oh, mga kaibigan, akalain ba natin na magkakaroon ng ganyang grupo? Ang mamumuno, mangunguna, yan si Justice Carpio. Ha? Ang sinasabi nga lang natin na challenge, tumakbo ka. Kung kailangan mo, hilahin ka ng taong bayan, hilahin natin yan. Kaladkarin natin. Ha? Kailangan ka namin. At kami tumatanaw ng utang na loob sa iyo. Sapagkat kahit wala ka na sa pwesto, ha? Ay hindi mo pinapayagan. Ha? Ipinaglalaban mo ang kapakanan ng bansa at ng mamamayan. Utang na loob naming tatanawin yan. Kaya, ayaw mo man pumasok sa politika, kailangan tumakbo ka, kailangan ka ng bansa, kailangan ka ng mamamayan, walang magpapaliwanag. Wala na tayong tagapagpaliwanag. Ang nagpapaliwanag, puro gago ang mga nagpapaliwanag ng loloko. Ang bababaw ng panlulokong ginagamit. Ha? Yung masama, sasabihin, mabuti raw yun. Ha? Mga kaibigan, yung pinagtatanggol ang kapakanan ng inchi kaysa Pilipino, matino ba yun? Paliwanag ba yun? Oh, wala na kasi yung mga constitutionalists natin. Iilan na lang yan. Sabi nga, kumbaga sa mga hayop, endangered species na yan. Yung mga nagtataya para sa bansa at sa mamamayan. Oh, sabi raw, maaga pa raw para pag-usapan ng politika. Sinabi ba nila yan nung nag-aaway na ngayon yung partido nila? Oh, kasi ito si Pacquiao, tanga yan eh. Di ba? Doon pa lang, malalaman mo, walang kakayahang mamuno yan, tanga eh. Akalain mo, hindi niya agad natunugan. Hanggang ngayon, pinipilit niya pa rin. Presidente raw siya ng PDP, padapa, mga kaibigan. Eh, gago ka, di ba? Paano ka naging presidente niyan? Oh, sino susunod sa'yo? Hindi susunod sa'yo yan. Di ba? Doon pa lang malalaman mo na eh. Tanga eh. Eh, ba't mo boboto yan? Ano ang gagawin yan? Yan, tinan mo mangyayari dyan, pipilit niya kung mandidato siya mag-isa niya. Ha? Kasi marahi siyang pera, si Pacquiao daw siya. Eh, tingnan natin, di ba? Maganda yan. Eh, katunayan, di ka kasali sa pwedeng makapasok dito para pagpili ang kandidato eh. Kaya nga nilatag ang criteria eh. Kaya tinanong sila eh, paano sila Sara Duterte? Eh, hindi kasali yan. Yung mga sumusuporta sa patayan, hindi kasali yan. Yung mga sumusuporta na ibalik daw ang bitay na wala namang kabuluhan, hindi kasali yan.
Eh, ba't mo pa ipagtatanggol ang human rights kung meron death penalty? Oh, mga kaibigan, di ba? Isa nga yan eh. Sa kasunduan eh. Sa mga signatory. Ha? Ah? Sa pagtataguy na magtataguyod ka ng proteksyon para sa karapatan pantao. Kasama yan eh. At saka nasubok naman natin ang death penalty. Hindi naman, baliwala naman yan eh. Di ba? Ang nade-death penalty lang yung walang pera. Katulad din ng walang death penalty. Ang napaparusahan lang, maliliit. Yung malalaki, hindi. Oh, sino maniniwala sa inyo, hindi kayo nangangampanya, eh, nagkakabit na nga kayo ng mga poster nyo. Di ba? Oh, nag-i-endorso na nga ng kandidato si Digong nyo, di ba? Ni-endorso, kunyari, kunya-kunyari ang akwan, dinadaan sa kwento. Mga kaibigan. Ginagawang tanga ang lahat ng ang mga mamamayan. Bobo ang mga mamamayan. Yun ang tingin nila. Oh. Walang preno kung bumatikos. Malalim at makatwirang komentaryo. Mag-ingat ang mga politikong gumagawa ng kalokohan at baka kayo ay tamaan ng Lapid Fire! Huwag na kayong makinig sa mga ano, yung mga troll ngayon. Kasi mas may isip tayo eh. Hindi na nyo dapat in-entertain yan. Ha? Naghahanap lang ng pansin yan kasi meron dyan, gusto mapansin sila, gustong magsip-sip sa may kapangyarihan, gusto tayong gamitin. Di ba? Kagabi nga may nag-comment eh. Ano pakay niya? Ha? Eh, ilang bagay lang yun eh. Isa, gusto niya mapansin siya. At my expense, at our expense, tayo ditong nagsasama-sama sa programang Lapid Fire. Kayong mga, gusto niya kayong gamitin. Di ba? Para mapansin siya nung gusto niyang pagsipsipan. Eh, no, pakialam namin doon. Nagsisipsip ka pala eh. Kumuha ka ng istro. Di ba? Higupin mo si Digong nyo. Eh, para sa amin, inyong-inyo na yan eh. Wala namang aagaw niyan eh. Di ba? Eh, ito'y programa namin ito eh. Hindi kami nag-entertain dito at hindi ko tinotolerate ang debate rito. Wala tayong pagdidebatihan dahil malayo kayo para makipagdebate ako sa inyo. Kahit abogado ka pa. Ha? Pagdating sa politika, marami ka pang kakainin bigas. Wala pa nga nagkatotoo sa mga sinabi nyo eh. Oh. Eh, ilang administrasyon na ang pinagdaanan natin, mga kaibigan. Ha? Simulan mo kay Ramos. Oh. Sino ba unang nagtayo ng samahan dyan para sa pagkandidato niyan? Oh. Eh, kami rin yun eh. Hindi mo lang alam, di ba? Oh, dahil kahapon lang kayo pinanganak. Tapos ang lalakas ng loob nyo. Yun ang hirap eh. Wala namang kayong alam sa politika, sa tunay na pangyayari. Wala namang kulang kayo sa pagkaalam. Hindi ko sinasabing marunong ako. Hindi eh. Ang sa akin eh, experience eh. Wala kayo nun pa eh. Meron man kayo, hindi pa level. Diba? Ngayon, abogado ka. Eh sa batas, diyan ka magpakadulubasa. Di ba? Eh minsan nga, mas tama pa interpretasyon ko sa inyo eh. Oh. Hindi siya nagyayabang ha. Sa totoanan lang. Kasi ito, hindi na rito pinag-uusapan. Wala na tayo rin sa yugto na pagdidipatian natin. Ano ginawa nitong mabuti? Alam na nating lahat, walang ginawang mabuti to. Magko-concentrate tayong lahat sa sarili nating layunin.
pagsasama-sama sa mabuting layunin sa ikabubuti ng bansa at mamamayan. Wala na tayong pakialam dyan. Kasi pagkayang mga yan, in-entertain natin, pinansin natin, madidistract tayo. Wala nang kabuluhan yan eh. Wala na silang magagamit na issue. Naubos na yan. Ano na lang yan? Kantsaw bata na lang yan. Kantsaw squatter lang yan. Kantsaw barberia lang yan. Ba't ka papatol dun eh? Dapat ang attention natin nasa mas mataas na ano, ikabubuti ng lahat. Eh yun ngang hinahangad natin eh. Nakabuti yan para sa lahat. Makikinabang din sila ron eh. Ha? Dahil mamamayan pa rin sila. Yun nga sinasabi natin dito eh. Kay hindi sang-ayon sa'yo, kay sang-ayon sa'yo, pareho mong mamamayan yan. Wala kang dahilan para hindi ka managot sa kanila. Pare-pareho kang nananagot sa pare-parehong yan. Kaya ano man ang paniwala niya sa politika. Di ba? Kasi mababaw na labanan na yan eh. Mababaw na lang ang hanggang doon na lang sila eh. Di ba yung tubig? Pag mababaw, maingay. Maingay lang yan. Tignan mo yung sinasabi, walang kabuluhan. Di ba? Oh. Pag may pumasok dito, manggugulo lang. Huwag niyo pansinin. Gusto ko nga i-block niyo pa eh. Yun lang ang paraan eh. Di ba? Hindi na sila kasali. Irrelevant na yan. Di ba kayo naniniwala sa akin? Itong itinayong koalisyon, kung ano yung mga pinagsasabi natin, ito yung nilalaman ng koalisyon nila eh. Na pinangungunahan ngayon ni Justice Carpio eh. Nandun na tayo sa pangalawa, pangatlo. Ha? Na pagpipilian daw yung plataforma. Ang mga aspirante raw ay dapat merong solido, ha? Well-informed platforms. Ha? Yung talaga na unawaan mo yung issue. Doon yung iukol ang inyong panahon sa pag-unawa sa issue. Kesa pansinin ninyo yung mga troll, yung mga gustong magkaroon ng mapansin. Nagsisip-sip sila, gusto nila mapansin sila, gagamitin nila tayo. Sino talo? Pag pinansin mo yan, talo tayo. Kaya hindi sila dapat pinapansin. Walang kabuluhan yan eh. Diba? Ang pumatol sa gago, mas gago ka. Diba? Hanggang dyan lang yan, mga kaibigan. Oh. Eh, lalo na kilala sila sa pabago-bago kung sino nakaupo doon. Oh, mga kaibigan. Eh, tayo, nananatili tayo. Kahit na sinuportahan pa natin ang kandidato, kahit na nanalo pa yan, eh, ni minsan, hindi tayo nagsip-sip. Ha? Para lang mapabuti ako. Hindi natin ginawa yan. Kaya nga sabi ko sa inyo, wala naman tayong ibang hangarin, ha, na kumandidato. Nagpapasalamat tayo doon sa mga naniniwala na meron tayong ano, puwang na dapat eh, magkaroon ng kapangyarihan sa gobyerno. Hindi ho. Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito lang ang ating kakayahan. Ayaw nating magpanggap. Alam nyo, isang bagay kasi, nakikita mo lang yan pag hindi ikaw. E pag nandun ka na, baka wala ka nang magawa. Baka hindi mo naman kayang gawin ang sinasabi mo. Kaya mas mabuti na yan sapagkat dito na tayo, ito na yung larangan eh. Na ating kabisado na natin, di ba? At
madali nating maunawaan. Kapag hindi, pag bago sa pandinig natin, pwede natin pag-aralan. Hanggang doon lang tayo. Wala tayong hinahangad, kayamanan. Wala yan eh, mga kaibigan eh. At dyan na lang sana magpasalamat yung iba. Meron pang mga ganyang tao na marunong magsalita, marunong manindigan. Alam namin, ang sinasabi namin, alam nyo rin. Gusto nyo rin sabihin, hindi nga lang tayo pare-parehong nagkasabay-sabay na mabigyan ng pagkakataon na masabi yung gusto ninyong sabihin. At alam nyo, napakarami pala. Halos 1,000 po ang nagpaabot ng pagbati sa atin sa YouTube. Ha? Kayo pong mga sumusubaybay sa YouTube. Ay nakita ko po kanina yung mga pagbati ninyo ha, sa ating nakaraang kaarawan. Maraming salamat po sa inyo ha, sa inyong mga pagbati at sa inyong mga pagpapahalaga. Bayan ko ay isa ang dahil, dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi padadaig, sadyang kilala sa daigdig, may pagkakaisa sa bawat nais. Magandang yumaga! Money! Disqualified Pacquiao. Ang bayan ko'y puno-puno ng yaman, akin ito'y kailangan pang iwanan. Hindi nga ba't anong sarap mabuhay ng buong ganap sa bayan mo, sumapit man bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang-aapit, ang pag-ibig ay tunay. Dito sa bayan ko, dito'y makikilala mo ang mga kaibigan nagmamahal sa'yo. Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay. Walang nang-aapit, ang pag-ibig bawat kaibigan na